Dapat ko pa bang pagsisihan ng pagtatapat ko kay Ryan? Hindi ko na dapat intindihin yun. Masaya pa naman ako dahil tinanggap niya ako at taliwas sa aking iniisip na lalayuan niya ako. Sa mga pagkakataong ito, hindi ko alam kung ano tumatakbo sa kanyang isipan. Pero isa lang ang alam ko. Masaya ako dahil magkasama kaming dalawa ngayon at walang alinglangan. Yan, inukit ko pangalan mo at pangalan ko dito sa puno. Para naman maalala ko na kasama kita nung inukit ko yan. Ang sabi niya sa akin, at sabay nakaukis sa akin pisngi. Grabe ka naman, baka mamaya may makakita sa atin. Sino namang makakakita sa atin dito? Bukod sa ating dalawa, mga purot hayop lang ang mga nandito. Pagkatapos ay niyakap niya ako ng pagkahigpit-higpit. Nainis naman ako sa iyo eh. Ang sabi niya, bakit naman? Anong nagawa ko? Ang tanong ko kagad, bakit ngayon mo lang sinabi na gusto mo ko? Nakahiga kami noon sa damuhan. Nakapatong siya sa akin. Tatlong dahilan, ang sabi ko. Ano-ano naman yun? Ang sabi niya. Nakatingin ako sa kanyang mga mata. Una, dahil may syota ka. Pangalawa, natatakot akong hindi mo ko tatanggapin at pangatlo, baka layuan mo at iwasan mo na ako. Sabi ko, humiga na siya sa tabi ko. Kinuha niya ang palad ko at hiniwakan yun. Siguro iiwasan kita kung hindi talaga kita nakasama mula pagkabata. Pero hindi eh. Ayaw ko namang masayang lang ang pinagsamahan natin sa simpleng pag-amin mo. Ang sabi niya, bigla akong napaisip. Kaya ba niya ginagawa ito ay dahil lang sa pinagsamahan namin? At hindi dahil gusto din niya ang nararamdaman ko para sa kanya. Bigla akong natahimik at nalungkot. Uy, may nasabi ba akong hindi mo nagustuhan? Pag-aala lang tanong niya sa akin. Gusto mo din ba ako, Ryan? O ayaw mo lang na masayang ang pinagsamahan nating dalawa? Ang tanong ko. Hindi mo na siya nakapagsalita. Alam mo, kung hindi kita gusto, sa tingin mo ba nandito ako sa tabi mo ngayon? Siguro, kasama na din sa nararamdaman ko para sa'yo yung pakiramdam na ayaw kong mabaliwala lang ang pinagsamahan natin. Tumahimik siya. Pinagmasdan niya ako. Gusto kita, Mike. At maghihintay ako sa pagbalik mo dito. Sa mga sandaling yon, tila mga katawan na namin ang nangusap. Sa paglipas ng araw, tila baka sa aming mga sarili ang pag-aalalang maghihiwalay na kami. Pero sadyang hindi ko kayang pigilin ng mabilis na pagpalit ng mga araw. Mag-iingat ka sa Maynila. Mamimiss kita ng gusto. Huwag mong kalimutang magdasal. Kumain ng nasa oras. Huwag mong pababayaan ang sarili mo doon. Huwag mo rin akong masyadong isipin dahil kaya ko ang sarili ko. Mas inaalala kita dahil wala ako sa tabi mo kung magkakaroon ka ng mga problema. Ang sabi niya. Hinatid niya ako sa pantalan ng barko. Baka sa kanyang itsura ang pagkalungkot. Pero wala akong magawa kung hindi ang maging matatag sa sandaling. Pumasok na ako sa sasakyang kong barko. Susulat ako sa iyo, ang sabi ko.
Sasagot ka sa mga sulat ko, ha? Oo naman, pangako yan, ang sabi niya. At bigla ay niyakap niya ako ng mahigpit. Mahal kita, Mike, bulong niya sa akin. Yun ang salitang nagbigay ngiti sa aking mga labi. Pero naluha din ako. Siguro luha ng kasiyahan. Luha ng kalungkutan dahil maghihiwalay kami. Mahal na mahal din kita, ang mahina akong sabi. Maraming tao sa paligid. Kagaya namin ay nagyayakapan din. May ibang malungkot. May ibang may mga ngiti sa labi. Humiwalay na siya sa akin. Nagsimula na akong maglakad papasok sa barko. Panaypahalingon ko sa kanya. Sa bawat hakbang na ginagampanan ng aking paa, ay ramdam na ramdam ko na napapalayo na ako sa kanya. Gusto ko nang umiyak ng mga sandaling yun. Gusto kong bumalik sa kanya. Yakapin siya. Halikan siya. At sabihin, mahal na mahal kita. Hindi kita iiwan. Pagpasok ko sa barko, agad akong umakyat sa deck upang makita ko pa siya habang papalayo na ako sa barko. Habang papalayo na ang barko sa pantalan, nakita ko pa siyang nakatayo. Itinaas niya ang kanyang kamay. Nagpaalam. Dagling lumuha ang aking mga mata. Sa maikling sandali, naramdaman kong mahal ako ni Ryan. Hindi bilang isang kaibigan, kundi isang taong minamahal niya. Ang unang araw ng pagkawalay ko kay Ryan ay hindi naging ganoon kadali. Habang nasa barko ako ay tinatanaw ko ang napakalawak na karagatan. Iniisip ko na ano na kayang ginagawa ni Ryan sa mga sandaling ito? Kumain na ba siya? Nasaan siya ngayon? Anong tumatakbo sa kanyang isipan sa mga sandaling ito? At kagaya ko, iniisip rin niya ba ako? Sobrang layo ko na sa kanya, pero kahit gaano man kalayo namin sa isa't isa, pinanghahawakan ko yung sinabi niya sa akin. Mahal kita, Mike. Yun ang patuloy na nagpapaulit-ulit sa aking isipan na nagbibigay dahilan upang mapangiti ako kahit wala siya sa tabi ko. Ilang araw ng pamamalagi ko sa barko bago kami nakarating ng Maynila. Ibang-iba yun sa aking nakagisnang probinsya. Nagtataasa ng mga gusali, may ingay na busina ng mga sasakyan, madaming tao sa daan, mausok ng kapaligiran. Mga bagay na wala sa kinalakihan ko. At sa mga sandaling ito, iniisip ko na sana kasama ko si Ryan para naman makita rin niya ang Kamaynilaan. Nasabi niya sa akin na nais niyang makarating dito. Mga bata pa kami noon. Gusto daw niyang dito makapagtrabaho. Nais niyang maranasan ang buhay dito. Samantalang ako, sabi ko noon na mas nanaisin kong manatili sa probinsya. Pero nagbaliktad kami. Ako ang napunta dito at siya ang naiwan sa probinsya. Unang gabi ko sa Maynila ay namiss ko na ang mga yakap ni Ryan, ang mga nakaw niyang halik. Ang tanging ang binigay niyang litrato lamang niya ang hawak ko sa tuwing matutulog ako sa gabi. Hindi ko maiwasan na hindi maluha sa tuwing naalala ko siya. Pero kinaya ko yon. Iniisip ko na dapat ibaling ko ang sarili ko sa pag-aaral upang hindi ko mapansin ang araw. Sinulatan ko siya. Ryan, kumusta ka na?
Ako ito medyo naninibago pero okay lang naman. Grabe dito sa Maynila. Ang daming tao. Ang taas ng mga building. Pasensya na kung ngayon lang ako nakapagsulat sa'yo. Hindi ko pa kasi alam ang kalakaran dito eh. Pero huwag mong isipin hindi kita naalala. Miss na kita. Lagi akong umiyak sa gabi tuwing naalala kita. Miss na kasi kita talaga. Mahal na mahal kasi kita. Sana lagi kang mag-iingat dyan. At gawin din naman ako dito. Hindi na ako makapaghintay na makauwi dyan para makita kitang muli. Mayakap at mahalikan. Basta lagi mong tandaan, mahal na mahal kita. Siya nga pala. Madami na akong nakilala dito. May mga napuntahan na rin akong mga lugar dito sa Maynila. Nalilibot ko na din. Para kung sakasakaling magpupunta ka dito, ako ang magiging tour guide mo. Uy, basta lagi kang mag-ingat dyan ha. At saka, asahan mo na may kasunodang sulat ko na ito. Mahal na mahal kita, Ryan. Ilang araw mula nung nagpadala ako ng sulat na yon, ay nakatanggap din ako ng sulat mula sa kanya. Nagmadali akong basahin yon. Mike, mabuti at nasabi mong okay ka dyan. Okay lang din naman ako dito. Gayon pat nakatanggap ako ng sulat mula sa'yo. Kung alam mo lang na kung gaano mo ako pinasaya sa sulat mo. Akala ko talaga kinalimutan mo na ako. Naiyak naman ako bigla nung sinabi mong naiyak ka. Tahan ka na ha. Kung nandyan lang ako, pupunasan ko ang luha mo. Mahal na mahal din kita. At totoo talaga yon. Mag-ingat ka dyan ha. Sige, pag nakarating ako dyan, ipapasyal mo ako ha. Pero sa totoo lang, sobra na din kitang namimiss eh. Ang hirap-hirap ng sitwasyon natin pero huwag kang mag-alala. Hinding-hindi ko isusuko ang pagmamahal ko sa'yo. At alam ko namang ganun ka din sa akin. Diba, sabi mo mahal mo ko? Kung may problema ka dyan, sulatan mo lang ako. Alam kong wala ako dyan para makomfort ka. Pero asahan mong magpapadala din ako ng sulat para sa'yo sa tuwing makakatanggap ako ng sulat na galing sa'yo. Kahit na malayo ang bayan dito sa atin, maglalakad ako para lang makapagpadala ng sulat sa'yo. Mahal na mahal kita, Mike. Tandaan mo yan. Nakaukit yan sa puso ko. Gumuhit sa mukha ko ang magkahalong tuwa, galak, saya at lungkot. Mula sa araw na yon, naging palagian ng pagsulat ko sa kanya. At dumating na ang araw ng bakasyon at ang araw ng aking pagbabalik sa probinsya namin. Muli ay makikita ko rin si Ryan. Naging matagal ang di namin pagkikita at tanging mga sulat lang namin ang nagiging tulay upang makapag-usap. Habang nasa barko ako, ay hindi na nawala sa labi ko ang ngiti at ang pag-asang masilayan muli si Ryan. Sabik na ako sa kanyang mga yakap mula sa kinatatayuan ko. Papalapit na sa pantalan at nakita ko kaagad si Ryan. Halos mapaluha ko. Gusto ko nang tumalon sa tubig at yakapin siya. Ilang sandali na lang ay malalapitan ko na siyang muli.